Araw po sa inyo lahat, i-share ko po sa inyo ang aking mga mutya, na mahal kong mga mutya. Dito po yung mga mutya ko. Oh, ito po yung aking mga mutya. Ito po ay nahahanap po ito sa paggabi. Pag ako'y nagjo-duty tapos nagro-robing ako, nagpapakita po sa akin mga yan. Dito po sila, oh. Oh. Mutya ko. Ito po mga mutya. Yung mga mutya ko na yung mga mutya ko na mahal ko mga yan. Papakita ko po sa inyo. Nilatag ko na po para kita nyo po lahat. Yan po ang mga mutya ko yan. Mga mutya ko, mutya. Sa inyo yan po mga mutya ko. Yan po mga mutya po. Yung labis po dito mutya po akong magamba. Oh. Oh. Bato na nasa lubang gamba. Oh. Ito, mayroon po akong mutya na lampasan. Lampasan po. May cross sa gitna. Yan po, may cross sa gitna yan po. Lampasan. Oh. Mayroon po akong ipo-ipo. Ipo-ipo. May sapatos na duwende. Ito po. Sapatos. May mata. Mata. Lampasan po. Magandang lampasan. Lampasan po. Ito yung paypay ko po. Paypay. Hindi mo to
Puro naging bato yan, bato. Bato yan. Yung ulo lang, kabakabayo. Po, marami po. Po. Yung bahay ng anay. Po. Oh. Bahay ng anay yan. Po, parang to. Hirap ko yan. Yung sakon ko itap-tap tap yung pangil ng kalabaw. Ipin ng kalabaw, naging bato. Tap-tap ko po. Tap. Nabis po dito yung pangil ng kapre. Ito na lang ka. May series ako dito, yung pang plak-plak po. Yung kon ko pala mga naging bato. Ang bato yan, naging bato. Ito. Marami iba, marami pang iba. Yung naging bato, yung bunga ng tawag dito, nagugulay. May mutya ng uling. Bato. Anay. Yung bato. Pag ba kung anong bato to, yung may kurad ata to, bato. Parang sombrero to, sombrero. Meron din po akong batong lutang. May linta ko po, linta. Linta. Pangil na kidlat. Pangil na kidlat. Ko lampasan.
Yung mga iba dito hindi ko po alam na klaseng mutya, pero ito yung mutya ng kalikasan galing kay ama. Ito, ang gaganda po mga to. Yung iba dito hindi po namamagnet kasi pag hindi namamagnet malakas po yun. Maraming salamat po, pinapakita ko lang sa inyo para alam nyo po. Sana po mag-like, mag-subscribe, mag-like, share para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Bye bye po.